lang muna butas niya at palaki ng palaki yan. Ipita mo na lang ngayon ng ano yan. Ipita mo na lang ng kwan dito, bato. Kapasan. Ano ba, CR? Puta, bilis kayo. CR. Ay. Bukayin nyo. Huwag kang magkakape kayo. Magkape kayo. Pumunta na kayo doon. O, timpla na, timpla na. Mag-alipit. Yung alipit nyo doon eh, makakasog-kasog kayo. Pag nag-alipit tayo doon, hindi na makakalipitin na yun doon. Ikaw lang dapat magugas ng kamay kasi kinakamay may puradan. Kaso mabuti ang kamay mo. Kami hindi naman namin kinakamay. May natira ba ng legend? Marami. Eh, sino po at yung baka may mabasayan? Sino po? Ano yung maulan yan? Ito sa lalagyanan. Layo nyo sa gawin ng pagkainan. Doon sa likod nyo guys. Dami ah. Ulen, ayaw kong pakinggan. Yung sa may likod nyo isinop. Hindi mababasa. Hindi nyo gawin sa may pagkain natin. Mapagbulang sa buti dyan. Magpisipag bakit ay natin dyan. Dito pagkain yan. So, huwag ka nga nag-uubad, para kang ginagawa mo sarili ang ginagawa mo dumagat. Kung kadada yung dalang pang ano mo dyan, pang mamamagas eh, di ka na nga nag-aalabang ko ng mamamagas sa sarili mo eh. Tama, nakamuha yung sa dumagat eh. Okay, dali. Talag. Gawa kami ng improvised kalan. Pogo, no? Labang bao dyan, parang may nakakita akong bao yan. Tingnan nga dyan sa gawin na. Wala pa naman nagagata dito eh. Pero yung bareta oh. Gamitin mo yung bareta. Pangukay lang eh. Nagluluto. Abot mo meron yung naput ng Iskala sa bayoneta na yun. Tusok lang ah. Diba? Timpla ka nga pe. Yung pa inalig eh. Umalik ka pa pala yan. Tingnan nyo. Ang bako din lang na nakagit ang yerong ano. Luluto. Hotdog. May cover. Wala, sa amin na yun. Kana mo. Ito, baka maping ang sali pagka masibak ng todo. Ay, putang na nga. Ito iba, ito puta bagsa. Nakalaki pa ata. Hindi mo yan, lahin mo. Yan. Dahan-dahan yun, baka mas tukbot ng todo yung daog. Ayun, tumulong na rin ang ano na. Utos na. Tumulong na ang todo. Tapos na Ano, tapyasin na pabukaron sa ilalim at para nang nun eh papasok ang apoy dyan. Ano sabi siya? Dati na sinisin. Ano sabi mo? Sige po, may ginagawa pa ba matas? Kaya, kaya. Hirot na mga kuway ba to? Pogi. Sige po, tapusin na muna. Tapos nung gabi naman yung pumunta rito. Akasya. Yo. Dahan-dahan. Bakit pa eh? Akasya. Ano kaya? Sige. Nakatira Akasya. Kamin.
Okay, pinagdaroan niyo yung radyo kagabi, nilobat-lobat niyo, ngayon ngayon, hindi pa kinabangan. Tapos kayo ng maga, hindi niyo naman chinas, alam niyo palang lobat. Di ba kayo? Okay, hindi mga Tagalog eh. Meron po. Ay, ako na naman. Siguro pinagdaroan niyo kagabi yun. Hindi naman na-charge kahapon yun eh. Alam niyo na palang Yung isa lang yung buhay dyan ano? wala, Pina-charge. lobat na lahat yan. Lahat? Alam niyo palang walang ano, hindi pa. May kinuha kami isang full time. Full charge yung isa doon. Ang hapon na kinuha. Ito, tuwang nasa tubig na may dito, pasok to. Baka, papalambutan.